Sa video na to, ililista natin ang mga 7-seater cars na papasok sa budget mo. Simulan natin yan sa number 10, 2019 Suzuki Ertiga. Ito ang best-selling 7-seater ng Suzuki at patuloy pa itong napapatunayan ng kumpanya sa Pilipinas. Ang MPV na ito ay solid ang value para sa mga pamilya na naghahanap ng maayos na 7-seater. Ito ay may 1.5 liter gasoline engine, 4-speed automatic transmission, 103 horsepower sa 138 Nm na torque. Sa city driving, meron itong 8.6 km per liter na displacement habang 21.2 km per liter naman sa highway driving. Makikita natin na napaka-stylish ng pakurbang bubong nito, para siyang pinahabang Suzuki Swift. Natitiklop ang lahat ng upuan nito sa likod kagaya din ng ibang mga SUV para marami kang mailagay na gamit. Kasyang-kasya ang isang kama at ang mga camping equipments mo dito. Mabibili mo ang 2019 Suzuki Ertiga sa estimated price na 730,000 to 1 million pesos. Number 9, 2018 Toyota Rush. Di mawawala ang Toyota sa listahan natin. Kilala ng mga Pilipino na reliable talaga ang Toyota. Pag sinabing Toyota reliability, di yan papalya sa takbo at asahan mo na pangmatagalan talaga ito. Year 2018, makikita natin ang mga fresh look ng Toyota Rush na mas luxurious, mas sporty at mas powerful. Meron itong 105 horsepower sa 6,000 RPM at 100 pound-feet na torque sa 4,200 RPM. Sa transmission naman, naglabas ang Toyota ng 4-speed automatic at 5-speed manual variation para sa Rush. Mabibili mo ang 2018 Toyota Rush sa estimated price na 980,000 to 1.1 million pesos. Number 8, 2018 Honda Mobilio. Punta naman tayo sa Honda 7-seaters. Ang Mobilio ay ginawa din na isang MPV o multi-purpose vehicle. Kung mapapansin natin sa harapan ng sasakyan ay hindi na siya kamukha masyado ng Honda Brio. Meron na siyang unique design na kapag tinignan mo, masasabi mo na, Mobilio yan. Ang bagong solid face grille, tapered headlights at bagong hugis ng bumper ang nagbigay dito ng kakaibang forma at hugis. Ang Mobilio 2018 ay may tatlong variant, ang Variant E, Variant V at RS Navi. Medyo malaki ang cargo space nito kaysa sa mga ibang kotse sa lineup natin. Meron din itong 1.5 liter L15Z1 inline 4-cylinder iVTEC engine. Malakas ang hatak ng engine ng Mobilio dahil kahit puno na ito ng pasahero, hindi mo ramdam ang bigat sa pagmamaneho. Dahil gawa ito ng Honda, makakaasa ka na smooth at precise ang handling nito sa mga liko-likong daan. Dahil mayroong racing history ang Honda, napansin ko din na napakaganda ng handling ng bawat kotseng inilalabas nila. Mabibili mo ang 2018 Honda Mobilio sa estimated price na 890,000 to 1.1 million pesos. Number 7, 2020 Honda BRV. Sa mga hindi pa pamilyar sa BRV, ang ibig sabihin ng BRV ay Bold Runabout Vehicle Model na inintroduce noong 2016. Simula noon, nakabenta ang Honda ng 20,000 units ng BRV. O diba? Mas maraming nabenta ang Honda kesa sa 1-month allowance mo. Ito ang dahilan kung bakit ito ang pinaka-popular na crossover model ng Honda. Ang hindi ko lang masyadong gusto sa mga styles ng Honda ay masyadong magkakaparehong design nila sa harapan. Mayroon itong 1.5 liters displacement kagaya ng competitors ito, 120 horsepower at 145 Nm na torque. Mabibili mo ang 2020 Honda BRV sa estimated price na 890,000 to 1.1 million pesos. Number 6, 2020 Chery Tiggo 8. Para sa isang Chinese vehicle, ang SUV ng Chery ay matikas at napakapoging tignan. Oo, gawang China ang Chery Tiggo pero bigyan din naman natin ng chance ang mga made in China na mga kotse. Nakikita ko din na nag-i-improve na ang quality ng mga China-made vehicles habang tumatagal. Gusto kong marinig din ang opinion mo. Sa tingin mo ba, matibay ang mga China-made cars o ganun pa din ang quality nila? I-comment mo sa baba kung ano ang masasabi mo. Punta tayo sa physical appearance. Mataas ang ground clearance ang sasakyan na ito. Kaya naman, kahit madami kang pasahero ay smooth lang sa lubak at baha. Kapansin-pansin din sa akin ang interior nito na may mga maliliit na mood lights. Para sa akin, nakakadagdag ito sa pagka-luxurious ng sasakyan. Hindi kasing smooth ito i-drive gaya ng ibang model sa nabanggit pero kaya kang idaan ito sa malulubak at matatarik na lugar kung kinakailangan. Di din gaya ng ibang model sa sobrang tahimik sa loob. Dito sa Tiggo, maririnig mo ng bahagya ang ingay sa paligid. Mayroon itong 1.5 liter displacement engine. Umaabot din sa 7.5 km per liter ito sa city driving at 15 km per liter naman sa highway driving. Mabibili mo ang 2020 Chery Tiggo sa estimated price na 1.2 to 1.3 million pesos. Number 5, 2021 Geely Okavango. Nilabas ito noong November 19, 2020 at available sa dalawang variants, Comfort at Urban. Maangas ang exterior
interior nito at kitang-kita ang aggressive lines ito sa mga headlights. China manufacture din ang sakyang ito. Mayroon itong 1.5 liter, 3-cylinder turbocharged gasoline engine na tinutulungan ng 48-volt hybrid system nito. Mayroon din itong 7-speed dual clutch transmission na nagbibigay ng power sa front wheels ng sasakyan. May pagkamatipid din ito sa gas dahil tinutulungan ng hybrid electric power ang makina nito para hindi ka mabitin sa long drive. Mabibili mo ang 2021 Geely Okavango sa estimated price ng 1.2 to 1.4 million pesos. Number 4, 2021 Mitsubishi Xpander Cross. Ang Xpander Cross ay isa ding 7-seater MPV na tagapagmana ng popular na Mitsubishi Adventure brand. Ang bagong platform ng Xpander ay nagbibigay sa consumers ng mas comfortable na ride dahil sa superb na coil springs ito. Mataas din ang ground clearance ito sa 225mm. Popular ang Xpander line at nagkaroon na din ito ng mga loyal followers kaya naman pumatok ito sa masa at naging top 5 sa pinakamalakas bumenta noong 2019. Ang engine na nagpapatagpo dito ay 1.5 liter, naturally aspirated, 4-cylinder gasoline engine na may MIVEC technology. Dahil dito, maaasahan mo na hindi lang ito matipid, malakas din ang hatak nito. Mayroon din itong front-wheel drive, 5-speed manual at 4-speed automatic transmission. Ang malalakas na 4-cylinder nito ay kayang mag-produce ng 103 horsepower sa 141 Nm sa torque. Mabibili mo ang 2021 Mitsubishi Xpander Cross sa estimated price na 1.2 million pesos. Number 3, 2021 Maxus D60. Inilabas ang Maxus D60 noong February 5, 2021 sa isang virtual launch. Dalawang klase nito ang meron sa Philippine market at magkaiba din ang dalawang variant nito in terms of seating capacity. Ang entry-level Pro variant ay may capacity na 5 passengers habang ang Elite variant ay may third row seats na kukumpleto sa 7 seating capacity nito. Ang nagustuhan kong design dito sa Maxus ay yung single line tail lights niya sa likod. Mayroon din itong 1.5 liter turbocharged gasoline engine at 7-speed dual clutch transmission. Umaabot ito sa 168 horsepower at may 250 Nm na torque. Mabibili mo ang 2021 Maxus D60 sa estimated price na 1.1 to 1.2 million pesos. Number 2, 2021 Suzuki XL7. Ang XL7 ay crossover o MPV base sa popular na Ertiga na ginagawa din ng Suzuki. Inilabas ito kasabay ng Espresso, nakapansin-pansin dahil sa kakaibang disenyo nito. Ang kaibahan ay mas matangkad ito ng kaunti kaysa sa Ertiga at magkaiba sila ng design sa harap. Mas mukhang SUV ito dahil sa mga makakapal na undercladdings. Sa likod naman ay mayroon din itong vertical taillights. Mayroon itong black at gray color themes. Pinapatakbo ito ng 1.5 liter K15B gasoline engine na kaparehas ng Ertiga at Jimny. Nagpo-produce ito ng 103 horsepower sa 138 Nm ng torque. Ang transmission ay traditional 4-speed automatic sa front wheel. Mabibili mo ang 2021 Suzuki XL7 sa estimated price na 1 million pesos. At number 1, 2020 Mitsubishi Xpander. Nangunguna sa ating listahan itong legendary Mitsubishi Xpander. Napakaangas at napakagwapo ng dating mo dito. Ang Xpander ay isang 7-seater MPV na inilabas ng Mitsubishi Motors noong March 2018. Ito ang ipinalit nila sa kanilang AUV brand na Adventure. Quick trivia lang, ang ibang mga versions ng Xpander na binebenta dito sa Pilipinas ay ina-assemble sa Indonesia kung saan popular din ang model nito. Personally, gustong-gusto ko din ang design nito, lalo na yung singkit na headlight na para bang napaka-confident tumingin. Gusto ko din yung pagka-bulky ng sasakyan nito. Priority din ng Xpander ang safety ng mga pasahero nito. Nagkaroon ito ng 4-star rating sa ASEAN NCAP dahil mataas ang safety standards nito. Mayroon itong dual airbags, ABS, hill start assist, traction control, at ISO fixed tethers na para sa mga malilikot na batang sasakay dito. Gaya ng ibang mga 7-seater sa katulad nito, meron din itong 1.5 liter naturally aspirated 4-cylinder gasoline engine na may MIVEC technology. Available din ito sa 4-speed automatic at 5-speed manual transmission. Mabibili mo ang 2020 Mitsubishi Xpander sa estimated price na 1 million to 2 million pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!